Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, naganda kami ng Filipino Budol Fight. So ayan po, ang dami pong nasa harapan namin ng pagkain po. Unang-una, mayroon kami ditong pansit canton, chili dynamite. Yan, sausawan po nandito. Saka mayroon ding french fries, paborito ni Sax, chicken wings. Sa akin naman, merong crispy pata, pinakbet, chicharong bulaklak, and calamares. Ayan, excited na sa calamaris niya. This video po is online collaboration with Ina Bilda. Sila po ay magpartner po na nakabase ngayon sa Taiwan. Galakas po nilang kumain at ang sasarap po ng mga pagkain nila. Saka to know them better, please check this out. Welcome back mga ka-studio. Ako po si Ina Belda. Inaanyayahan ko po kayo sa aking YouTube channel. Gumagawa rin po ako ng mga mukbang videos katulad po ni Bisaya Studio. Sana supportahan niyo po kami mga Pinoy mukbangers. Maraming salamat po. Tara na, let's eat! At yun na po mga studio, puntahan po natin sila Ina Bilda po. I-subscribe, like, at paki-on na din po yung notification bell. Maraming salamat po. Talaga pong ang lalakas nilang kumain talaga. Tsaka bago pa lang sila sa mukbang sa YouTube, pero ang bilis po ng channel nila. Tara mga ka-studio, kainan na to. At bago ang lahat, pray muna. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Tara po, kainan na. wow, Thank you sa calamares. Excited guys sa calamaris. calamares. Itabi ko muna to. Sige. Yan, ilagay ko muna Ito po mga pagkain nito mga studio ay nabili po ng kapatid ko. Si Akdam po. Shout out siya pong bumili na ito lahat. Thank you daw. Kain po tayo. Kain po tayo. Kanin? Ikaw na, dynamite no? Mm. Kain. Isaw-saw mo pa. Yan. Thank you. Ikaw ka no? Ngay? Chicken eh. Ano, gamay, pwede ka mag-isip. Ito bang, ngayon ko yun na. Charon, bulaklak. Pala pa. Kain ka. Tapos, B. Hindi ka pwede ng tubig. Sana. Chicharon bulaklak. Ang sarap po mga ka-studio. Chicken mo sa'yo ha. Manghang yung dynamite nila, no? Pero masarap siya, oh.
Pinakbit pa oh. Saan ko ilagay? Dito. Pinakbit po. Tikit natin dito ka. Kaon pa lang, napay daghan mo lang. Ang Lumias, pinakbit, no? Ano sa chicken? Apa yung skin? Skin. Sige, hungit na lang kag imo ha. Kaon ka? Ngayon? Kaon ka? Pata tayo, bang. Hintay lang. May crispy Bigyan pa mo kaya si to? Zach ng crispy pa. Nadut ka sa ni? Sa'yo na ko. Skin lang sa'yo, ha? So nga. Wow. Crispy. Crispy ko lang ko. Nick, wala ko uno do. Kau uno na. Kaya ako apa? Ngayon. Na crispy. Iya, kilami aning pata. Pa. Kaya Kanin na. crispy ako. Kaya Aray. calamares. Nakain ka nun. Crispy pa. Oh. Crispy pa no. Ngay pala pas-pasan, tukan ka. Go please. Kiil. Crispy po kasat. Ako? Hindi mo ano na. Crispy ako ah. Crispy tayo. Thank you, be. Kuha ni. Yan, sa'yo yun. Crispy kaya pa no. Crispy kayo, man. Okay. Hmm.
Kaon ka guys? Hindi, kaon. Tapos na marala. Marala? Hmm. Ano marala ng guys? Mahal to. Oh. Oo, right. Hapit na maharot. Tawag ka calamares? Thank you na. Mukha maubos natin mo ah. Ako ah. Hmm. Dahado ka ako ah. Doon ko yun. Hmm. Oh? Ano saan ako yun? Kaon mo ayaw na, pero nambuk na. Big na ba ka na? No? Maraming salamat, Ma'am Ina Bilda at sa partner niyo po. Hmm. Dahado ako ah. Hmm. Premiere po kami ng 7 p.m. Sa kanila naman po is 7:30 p.m. Kasunod po kami. Pa. Hmm. Ako. Tagal ka abot-abot dito yung kag. Hmm. Kaon mo ayaw. Kaon mo ko. Hmm. Kawan na ko yung abukan. Ano mo? Oh. Saan? Alright. Tugo. Ito. Wow, tabog ko. Hmm? Hindi kayo. Hmm. Mag-shoutout ako. Mm. Shout out kay Mama Matea. Oh, Mama Tita Matea. Ay, tita. Shout out kay Mami Tess. Shout out kay Tita Cathy and Tita Maris. Ay, te. Opo. Oh. Wala na? Coke. Coke with Wala ka na shout out? Kaon ka mo? French fries. Ya, ubos na. Yun anak. Mana ka shout out? Ah, Ano ada? Ayan. Sabi ko na to, wala nang laman. is this reload? Hmm. Last na nga. Kung nga yung chicken.
Tagup ko ka na. Paling mo po kimpin mo. Ako. Ano? Bukog na yung bili, no? Saka na. Pinay unod. Hmm. Pa. Kasi maka-get saka ng last chicken. Hmm. Ganda ko. Pa. Kakang. Huh? Hmm. Mm. Thank you lang. Aman ako. Lapit na namin Kau ka maubos. sa chicken? Saan ka na? Yan na ka? Gusto mo na ka? Hmm. Pa. Hawa na kayo? Ano yung mga food? Ano yung mga gaso? Ha? Gamay na. Ano? Munguhan lang ko, mahulog. Hindi na ako. Hmm. Kaunan na niya ha? Iwasan na ha? Hmm. Busog ka na? Hmm. Sinsya na po kayo mga studio kung may naririnig kayo mga pukpuk, no? May nagtatrabaho kasi sa kapitbahay ba? Yung nagtanaw lagi. Hmm? Nakibuhato. Shout out! Wala po kay shout out. Shout out yun. Ka. Hmm. Dami? Oh? Kita dito na ubos na. Hmm. Disappear ng wings. Ha? Hmm. Sir, na. Yan. Nasa lang ako. Ha? Nasa lang. Oh, yung pag-shout out na ha? Hmm. Grabe, naubos natin pa oh. Ito na lang kasaks na tira. Kainin mo yan mamaya. Mamaya, kumain ako beer. Ayan po, tapos na po kaming kumain mga ka-studio. Maraming salamat po Ma'am Ina Bilda at sa partner niyo po sa online collaboration na ito. Premiere po kami ng 7 p.m. at pagkatapos namin sila naman po 7:30 p.m. Maraming salamat. Thank you so much po. Shout out ni Kanura Mumbai, Ervin Balaris from Dubai. Shout out sa mga taga Mandug, Davao, especially Alihan family. Shena Tumbo, Ginaline David, Cristita Piñas Cosas, Marina Sibal Agkawili from Pasig, Iway and Igot family, Wilay Ja Gabuat, Dean Sniper Official, meron pong channel, Idim Borton Espelita, Marco Villanueva family from Aguilar, Pangasinan, Rivaling Joyce Suyao from Agoo, La Union, and Jenny Villasista from Hong Kong. Yan na po lahat ng shoutout mga studio. Yun na po mga studio.
halos naubos po namin lahat. Ito lang natira konti kaysa kainin daw niya mamaya. Maraming salamat sa panonood po at sa lahat po na nagkasuporta sa aming channel. Maraming salamat po. Maraming salamat. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye. Bye!